Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Ito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weekend edition. Actually, kahapon pa dapat ito, but ngayon lang tayo nagkaroon ng panahon. Ito po ay yung araw po ng linggo hanggang Martes, Hunyo 30. Huling araw ng Hunyo hanggang Hulyo 2. Papasok na po tayo sa buwan ng Hulyo na kung saan yung peak ng habagat ay mag-start na rin lumakas, okay? And then, sa ngayon, medyo absent pa rin tayo ng any monsoonal flow at mga bagyo na posibleng mag-form sa Western Pacific. Hindi naman po ito quite unusual, but pag hindi nyo napapansin, mukhang unusual nga. But kung titingnan natin ang past El Nino to La Nina shifting, okay, way back in 2010, nung nag-shift rin tayo from El Nino to La Nina, ay nagkaroon din po tayong buwan ng Hunyo na halos zero ang development ng tropical cyclone. Okay? Walang pumasok sa PAR. At nangyari noon, noong July 2010, nagkaroon ng pangalawang bagyo din, si Butchoy, at tumama po ito ng Metro Manila as a typhoon. Ito yung time ni Pinoy na nagulat sila, nagkakaroon ng some sort of a party sa Malacanang, and then hindi na abiso, tumaan pa lang doon si Butchoy. Okay, so yun yung historical background ng panahon ng shifting din papuntang La Nina. Okay? So, medyo similar din na yon. So, most likely, based sa nakikita natin, baka sa kalagitnaan ng Hulyo hanggang katapusan, dyan na magsilabasan itong mga tropical cyclone. Kasi sa Atlantic Ocean, meron na rin isa, dalawa, na nag-form na yon. So, umiikot lang yan, basin by basin. Kung wala doon, minsan active dito. Okay? And since na nagsishift tayo papuntang La Nina, common talaga yung mababa ang count ng mga tropical cyclone formation sa ating basin. At dito rin sa Philippine Sea. So, mostly mga localized thunderstorms, halos araw-araw na experience po natin ito. Na nakakatulong din sa mga farmlands natin dahil sa ngayon, meron pa rin tayong epekto ng El Nino hanggang Agosto. Kaya yung ulan natin ay, although araw-araw may mga thunderstorms, hindi naman po umaabot dun sa monthly average. Okay, so umpisa natin ang ating update itong Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At umpisa na natin ang update. Ito ang latest GovSat. Ginawa natin kahapon. So, nakikita po ninyo halos tahimik po ang bansang Pilipinas. Kalmado hanggang paibaba po ang direksyon ng hangin. Meron konting easterlies po dito sa Pilipinas but not mostly mahina lang po siya. Okay, hindi masyadong kalakasan. Mostly mga thunderstorms na po inaasahan natin. At meron tayong surface trough dito o near equatorial trough. Yung IDCC nag-retreat na naman po dito po sa may area ng Chuuk Island sa may Eastern Micronesia. So, wala pa rin tayo natatanawan na LPA for the next 5 to 10 days. Okay? And, mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga biglaang pagbaba pag may mga localized thunderstorms na maganap sa mga lugar po ninyo. Okay? So, parang delay yan lang po ito, mga 1 to 2 hours, then wala na po, balik sa dati ang ating panahon. So, ito po yung fast animation. So, nakita po natin yung surface trough po dito. Nag-extend na po dito sa may area po ng Borneo, south of the Philippine Islands. Although, may mga pailan lang po thunderstorms na nakakaabot po sa may area po ng Palawan at southern Mindanao. At sa ating zoom in satellite animation, so yan, wala naman pong pagbabago. Pagdating ng tanghali hanggang maghapon, ayan na po yung mga localized thunderstorms. Nagsisilabasan na. Kaya dito sa Naga, in the past few minutes ay bumagsak po malalakas na ulan. May kasama pong mga thunder, tapos mga lightning. Okay. At sa ating wind forecast for the next 3 days until Wednesday, sa July 3,
ay mukhang kalmado po ang ating bansa. Kalmado hanggang paiba direction ng hangin. Although dito sa may eastern sections ng Bicol, may konting easterly winds. Okay, and then sa Martes, ganoon din po, easterlies dito sa may area po ng Bicol at eastern Luzon hanggang sa may Batanes, Bubuing Cubao Islands. Ang habagat, medyo nasa monsoon vague pa rin. Mukhang napakatagal po ang vague po niya. Okay, and then si Miyerkules, same situation. Although ang easterlies ay mukhang mag-extend dito sa may eastern Visayas. But so far, all clear naman po ang Western Pacific. Pagdating sa ulan, halos everyday may mga ulan po tayo sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Either miss or hit po siya. So, ibig sabihin, may mga ibang areas pag forecast na uulan na yon, pwedeng sa tabi niya o sa unahan niya. So, hindi po siya exactly dun sa lugar na yon. Dahil ganun po ang forecast, hindi po siya 100%. Nasa 50 to 70% lang ang accuracy nitong mga forecast na ito. Kahit sabihin na 100%, baka sa isang lugar lang yun sa katabi ang makaka-experience ng ulan. But most of the time, tumatama na naman po itong mga forecast apps na available sa ating mundo. Okay? So, yan po. Bukas po ng hapon, inaasahan po natin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po sa may Central Luzon, Visayas, Mindanao, Bicol, kasama din po. Although, baka pag wala sa hapon, usually gabi yan. Martes ng hapon, ganoon din po. Mga thunderstorms hanggang sa Miyerkules ng hapon, hanggang sa gabi, may mga inasahan po tayong mga localized thunderstorms. At nakakatulong naman po ito sa mga farmlands ng ating mga magsasaka. Pagdating po sa rainfall accumulation forecast hanggang Miyerkules o Martes, ay nakita po natin halos buong bahagi po ng ating bansa ay nakaka-experience po itong mga localized thunderstorms. At except for itong area po ng Cagayan Valley na kulang po ang mga pag-ulan. Okay? Magti-trigger lang po dito ang malalakas na ulan kapag may dumaan po dito ang mga bagyo dito sa area nito o dito. Tapos magkakaroon po ng tinatawag nating habagat. Enhance po yan. So yan po ang hinihintay natin. Until now, wala po. Okay? All clear po ang Western Pacific. At sa forecast sa alon, ngayong araw na ito hanggang sa Miyerkules ay walang pagbabago. Patuloy din na nasa 1 metro lang po ang alon dito sa East Philippine Sea. Samantala sa may inland waters ng ating bansa, kalmado up to almost half a meter lamang po. At dito naman po sa West Philippine Sea, less than a meter ang alon. So napakaganda po upang magkaroon kayo ng fishing activities at layag sa karagatan o magkaroon ng sea travel or sumakay sa mga boats, okay? Kung saan man kayo pupunta. So, yan po. Okay naman po ang ating panahon na yung weekend hanggang susunod na 3 araw. At dyan muna natin tatapusin ang ating update. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Click lang niyo ang link dito sa may baba. May link po dyan sa may baba. Okay, o kaya kung nasa Facebook po kayo, follow lang po niyo ang ating channel, Mike Mr. Typhoon Padawas, sa latest sa ating panahon. At again, kita-kita ulit tayo sa Miyerkules na, okay? At sana naman ay maging maganda ang inyong linggo. Mag-iingat lagi. At maraming salamat po sa pagpunod ninyo. God bless po sa inyo lahat.